Um, Ngayong hapon na ito ay makakapanayan po natin ang mga iba't ibang kabataan dito sa simbahan ng Our Lady of Manaoag, lalo na ng mga Parachute Apostolate Committee. Magandang hapon sa inyo. Magandang hapon din. Ano ba ang nangyayari ngayong hapon na ito dito sa inyong parokya? Merong pinatawag kasi na Parish Pastoral Assembly, yung aming paroko, si Father Butch Pumbase. Ito yung meeting kung saan para pagtanuhan yung mga gustong mangyari dito sa parokya. Okay. Ano naman ang inyong maitutulong sa programang ito na inilulunsad ng ating bagong parish priest na si Father Butch? Siguro ang may tutulong namin sa pagkawag nilang assembly na ito ay suportahan yung mga gagawing proyekto ni Father Butch Pumbase at kung ano pa yung mga dapat namin may tulong para maging mas mamulat pa ang ating pawag. Okay, ano pa? Okay, may dadagdag pa kayo? Ayun siguro bilang nabibilang sa organisasyon na kasama sa parokya, gagawin din namin siguro lahat ng aming makakaya para makiisa sa programa ng parokya sa larangan ng mga kabataan dahil sa aming organisasyon, yun po ang aming tungkulin. Maraming salamat sa inyo.